Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot, asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangugon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Mga tugang Sabado, Radyo Klinika Time sa DCGB. Pag-irestoryahan tango niyan ang may kinaraman sa cervical cancer. Last week, dakula kong nadangog na mga informasyon tungkol sa cervical cancer. Siring man, mga tugang, ano po ang cervical cancer nan? Kumusta po ang incidence kaan sa satuyang lugar? And ano ang kausa kang cervical cancer? Ano? Paano po nagkakaigwa kay cervical cancer ang sarong babae? Usually po ang cervical cancer sa mga babae yan. Ano? Yan po na cervical cancer, kaya daw pong iwasan. Pwede daw po iyan mga tugang na mapreventaran. Ano ang mga available na vaccines kontra po mga tugang sa cervical cancer? Uda sa rupa, anhapot nga ni sa tuya kan sa tuyang mga kababayan. So mga nagpa-vaccine databi mga tugang kontra sa COVID-19, pwede nga yan na magpa-vaccine kontra po sa cervical cancer. Or pwede nga niyang ipap smear ang sarong babae kung ika po mga tugang bakunado. Yan po ang hapot na gusto niya itong iklaro niya na pag-aaga. Uda, susugpo naman sa mga text kan sa tuyang mga listeners, may mga pagdududa sinda. Ano nga ini na cervical, ano nga ini Mr. Maceda na HPV vaccines, ano? Nata nga niya ta inipig tutudok mo niyan sa mga teenagers, ano? Hindi baga po sa tuyang palibot may every Wednesday na bakuna. Kasarabay dyan mga tugang so HPV. Nata ta ining mga teenagers na ini nagkakaigwa ki pagbabakuna an sa tuya tabi na mga local government units asin ng Department of Health. Kaya po naghanap ako kaso sarong aldaw ki mga pwedeng maging resource person, ano? Ang pigtuturo sa kuya, mga tugang kan mga barkada kung mga doktor, iyo po ang guest tango niya na pag-aaga. May mga tinext ako na mga OB-GYN na mga doktor, ipinagtuturo sa kuya, ini po nag-guest, yan nga yari ang expert nga yan na makaka-explicar sa imo tungkol dyan. And kaso hapon man, tinext ko si Dr. Rolly Santua, mga tugang kan BRTTH, iyo man ini ang sa indang nako ang mga tugang na pwedeng maging ang sa resource person na may expertise po tungkol sa bagay na ini. Na ang sa tuya tabing resource person, mga tugang sa po na consultant, o bigay ni consultant po dyan sa BRTTH. Ibidi ni halos kan gabos kung kamo po pasiring dyan sa mailan ko. Mahiling mo dyan sa saya po na clinic sa taas, John. Obstetrician, gynecologist. Obstetric, gynecologist. Yan. Or gynecologist, oncologist. Yan. Mahiling mo dyan sa sayang kuhan, sa saya tabing task ang clinic niya. Dyan mga tugang sa Lanco Business Mart. Ang sa tuya tabi mga tugang na bisita, guest mo niyan sa ropong consultant po kang BRTTH. Iyo po si Dr. Rona Ranyola. Dako na kamidbid kayo ni na mga kamidbid taman. Dr. Rona, magandang umaga po sa inyo. Welcome po sa DCGB. Hello, good morning. Yes, Doc. Kumusta po kayo, Doc? Mabuti naman po. Aha. Opo. Doc, pwede ko bang bigyan nyo kami ng information may kinaraman po sa incidence ng cervical cancer po ngayong araw? Hi, Doc. Hi. Yeah. Yung cervical cancer, bakit pag topic ng HPV vaccination, we always have to start with, kailangan natin simulan sa incidence ng cervical cancer. Opo. Kasi itong cervical cancer, it is pang-apat siya sa most common cervical cancer sa buong mundo. Mm-hmm. According to the WHO 2020 statistics, merong 604,127 new cases last year. Ayun. Tapos sa Philippines, ang new cases last year
was 7,897. At merong 4,052 death. So second most common cancer to sa Philippines sa kababaihan and second most common cancer death. Bakit mataas ang death ng cervical cancer sa Philippines? Number one, karamihan sa cervical cancer, pag nadadiagnose, usually in the advanced stage. So, I mga nasa see. stage 2, stage 3 na. So, itong mga advanced stage cervical cancer, ang treatment sa kanya is radiotherapy. Opo. So, ang radiotherapy, number one, may limited ang ating facilities na merong radiotherapy unit. Tapos pangalawa, hindi natatapos ng pasyente ang treatment nila. I see. Kasi nga, lalo na ngayong pandemic, mahirap ang pag-travel, ang Opo. pupunta sa ibang lugar. I see. Opo. Dok, ano ho ang pangunahing kausa ng cervical cancer? Ano pang causes ng cervical cancer? Bakit po nagkakaroon yan ang isang babae? So, dahil nga itong cervical cancer ay ang sanhi nito ay yung tinatawag na human papilloma virus. Ang human papilloma virus is a sexually transmitted infection. At ito yung pinaka-common sexually transmitted infection. So, anong importansya nito is that pag na-prevent mo ang isang babae na magkaroon ng human papilloma virus, ma-prevent mo din ang pagkakaroon niya, halos ma-prevent mo ang pagkakaroon niya ng cervical cancer. Ay, oo. Dok, sabi niyo po kanina, ito ang pangunahin na itong isa sa mga sexually transmitted tama ba? Virus or kung ano. Sino ho bang carrier nito, itong virus na ito na ita-transfer po sa mga kababaihan? Kahit kung sino ang mayroong infection, yung partner niya o yung previous partner ng partner niya, ganun. Oo. I see. So may posibilidad ho na yung lalaki, Dok, ang magdadala? Tama? Opo. I see. Opo. Ito ho bang cervical cancer ay pwedeng i-prevent po, Dr. Rona? Oo nga, dahil nga sinabi na natin na ang causative agent ay yung human papilloma virus, so pwede natin siyang ma-prevent. Pagkaya nga nung sabi niyo po kanina sa introduction, Opo. meron ang primary prevention is number one, syempre, abstain ka. Kung hindi, ang pangalawa, which is, ang ginagawa natin is magva-vaccinate tayo against the human papilloma virus, against HPV. Opo. Tapos may tinatawag ding secondary prevention. Yung secondary prevention, yung mga tinatawag natin cervical cancer screening, pumapasok na dyan yung mga HPV DNA testing, pap smear, tsaka yung visual acetic acid screening. Oho, okay. Ano ho bang mga available na mga HPV vaccine sa ating pong lugar, Dr. Rona? Sa Philippines po, meron 3 brands ng cervical cancer vaccine. Number one, yung tinatawag na Gardasil 9, merong Gardasil 4, at Cervarix na bivalent dalawa. So ang Gardasil 9 will protect you against 9 HPV type. So yan yung 6, 11, 16, 18, 31, 33, 45, 52, 58. Opo. Pwede mo itong ibigay sa both male and female kasi hindi lang cervical cancer ang pwedeng ma-prevent ng mga HPV. Kasi ang HPV vaccine can also cause penile cancer. So pwede mo din siyang binibigay na siya ngayon sa male patients also. So you can start the Gardasil 9, you can give it starting the age of 9 up to the age of 45. I see. So, tamang pagkarinig ko, Dok, kasi di ba naririnig ko yung palagi sa mga discussions na yung HPV vaccine ay para sa kababaihan. Pwede rin pala itong iturok sa mga lalaki? Opo. Oo. Mga ilan ho ang edad na dapat babakunahan din ng mga... Ganun po, 9 din po, starting after Ganun din. 9. I see. So, ang kausa niyan, pwede siyang, kung hindi siya ma-prevent, pwede siya magkaroon ng penile cancer? Opo. Tama yun, Doktor. Nagkakos din ng HPV ng mga penile cancer. I see. Okay. So,
Ano po, kanina na-mention niyo po na yun ang posibleng mga primary prevention. Mayroon ba tayong sinatabi na mga parang secondary prevention, Doc, na pwedeng gawin? I-mention ko lang po yung dalawa pang klase ng vaccine available sa Philippines, the Gardasil 4. Ibig sabihin, 4 types po yan, yung 6, 11, 16, at meron ding Cervarix 16, 18. Hindi ko lang po alam kung ano yung available brand ng, kasi concern nyo yung availability, meron, ang sinabi niyo po sa akin, merong vaccine available sa LGU. Hindi ko lang sure kasi kung anong vaccine ang available nila ngayon. Ay, kasi po, Doc, ito nga, kaya po naghanap ako ng katulad po ninyo mga expert yan. Kasi every Wednesday, for example, in Legazpi, mayroon silang vaccination kasama yung HPV. Nag-vaccine sila eh. Ano po yung brand nila na available sa LGU? Ay, hindi ko lang po, Doc, na-verify kung anong brand yun. Basta, I think parang ages 14 below yata. Sa mga bata pa. Sana malaman lang natin yung brand. Oo. Pero ang ganito hong sitwasyon po, Doc, is a kind of prevention ba? Kasi ang target na bakunahan yung mga teenagers natin. Opo. Mas maganda po yun. Bago po sila maging, yung tinatawag nating, bago pa sila magkaroon ng tinatawag nating sexual debut, yung first time nilang magkaroon na sila ng antibody against HPV. So, ma-prevent natin na magkaroon sila ng infection against HPV. Ayun. So maganda pala ang kanyon, ang objeto nung ginagawa ng mga vaccinations ngayon para makontrol. Sa ano nga po maganda rin po na encourage natin lahat at wag pong matakot lahat ng yung mga patient natin, wag matakot magpabakuna kasi nga po sayang naman yung opportunity na magpa-vaccine sila kasi number one, medyo mahal po itong mga bakuna na ito. Lalo na yung kaya nga sana kung malaman natin kung anong brand ang available. Pero any brand, okay lang po yan. Yung Gardasil 9, Gardasil 4, or even the Cervarix, okay lang po yan basta mabakunahan. I see. Okay. So may kamahalan pala to kumpara sa pag ina-administer, Doc, sa ibang sa ibang clinic kumpara sa LGUs binibigay ng ating mahal po talaga siya. Basically mahal po talaga yung bakuna. Kaya nga po sayang yung opportunity na kung hindi magpapabakuna ang kaya nga po medyo mababa ang vaccination rate sa Philippines before. Dahil nga po prohibitive yung presyo. Pero since available naman sa LGU natin tapos libre naman, bakit hindi po magpapabakuna? Sayang naman. Oo nga. So, Doc, may ba siya? Mayroon bang side effect na pwedeng maramdaman yung iba? Lalo yung mga bata pa pag nabakunahan po ng HPV regardless kung anong brand siya? Opo. Ang karamihan, ang common na nararamdaman nila ay pain sa injection site. Yung pain, pag minsan namumula, ang iba nag-faint because of anxiety, crying, ganun. Pero most of the time, wala namang, yun ang most common, among the 3 brands, yun ang most common cited nilang side effect. I see. Ito ho ba single shots, Doc, o after mga how many years, ganun din, mayroong follow-up vaccine sa kanila para sa HPV? Depende po sa age group. Like sa Amerika po kasi Gardasil 9 na lang binibigay nila. So pag Gardasil 9 ang binigay sa'yo at ang edad mo ay 9 to 14 years old, male or female, pwede lang pong 2 shots, 6 months apart. Pero pag 15 years old and above, 3 doses pa rin yan. Binibigay at 0 month, 2nd month, and 6 month. Ganun din po yung Gardasil. Sa Cervarix po, 9 to 25 ang study nila. So after the 3 doses na wala pong booster ang HPV, wala. Diyan na po pumapasok yung ating tinatawag na secondary prevention. Ibig sabihin po niyan, kahit ka pa rin nabakunahan ng HPV vaccine, kailangan mo pa rin po sa kababaihan mag-undergo ng cervical cancer screening. You still have to undergo pap smear, HPV DNA testing, or your VIA. Yun, Doc. Actually po, yun po ang sunod kong tanong sa inyo. Kung halimbawa, siyempre, confident ka na, bakunado ka na ng HPV, di ba? So, kinakailangan pa pala na i-pap smear o may mga follow-up pa rin na parang examination kayo ng mga OB
para po sa mga kababayan. Yes po, kasi po maraming HPV type na nagko-cause ng cervical cancer. So, like halimbawa po, kaya nga po very important na malaman natin yung brand na I available. see. Like halimbawa, ang naibigay sa atin is the Cervarix, which will be preventive for 16 and 18. Opo. Meron pa rin pong other causes ng cervical cancer like the HPV 31, 33, so hindi ka dun protected. So, kailangan mo pa rin magpa-cervical cancer screening. Oo. Yung pap smear ho ba, Doc, mga ilang beses siya ginagawa? Yung pap smear po. Just for a regular check-up? Yes. Sa ngayon po, we start screening. Kailan po nagsisimula magpa-pap smear? May mga iba-ibang guidelines, no? Maraming guidelines. Pero para sa akin, ang mag-start pa rin tayo ng start ng cervical cancer screening at the age of 21. Ayun. Bakit 21? Kasi nga, kagaya ng sinabi ko kanina, napaka-konti pa ng population ng kababaihan natin na nagpabakuna ng cervical cancer vaccine, ng HPV vaccine. So, start natin yung screening para nga, kasi kung tataasan natin, gagawin natin 25 years old yung screening, mas dadami palalo yung cervical cancer. So, aggressive tayo sa cervical cancer screening dapat. Oo, dapat so, we start earlier. Dito po kasi sa tatlo yung sinabi ko, di ba? Visual acetic acid screening, kasi yan yung pinakamura. Ang kailangan mo lang dyan ay Del Monte, yung suka lang na Del Monte, cotton balls, ilaw, speculum. So, mura. Pag BIA po ang ginamit natin, every year po, pupunta kayo sa center nyo or sa BRTTH para magpa-visual acetic acid screening. Pag pap smear naman po ang choice nyo, you start at the age of 21, tapos uulitin nyo po kada 3 taon, kada 3 years. Ngayon, kung dun po sa mga patients na kung magkakaroon tayo kung may HPV DNA testing tayo, pero medyo mahal po yan eh. Sana magkaroon po ng libre pag na-approvean po yung programa natin sa BRTTH ng HPV, baka magkaroon po tayo ng HPV screening. Maganda. Kasi ang HPV screening, which is, yan na po ang ginagamit sa mga developed countries, Australia, sa US, because it is more accurate, sasabihin niya na, meron kang HPV infection. So, accurate siya. So, pag HPV DNA testing po ang ginawa sa'yo, every 5 years naman ang interval. Ayun. So, di ba parang pag visual acetic acid screening, you start at 21, tapos every year pupunta ka sa for the screening. Pag pap smear naman, you still start at the age of 21, tapos every 3 years naman. Pero pag ginamit mo yung HPV DNA testing, usually, ang ibang guidelines sila, you can start with the HPV screening at the age of 25, tapos every 5 years na siya ang I see. Oo. May mga babae hudok na medyo takot sa pap smear. Ano pang pwedeng advice ninyo? Bakit siya matatakot sa pap smear? Mas nakakatakot magka-cancer. Yan. Oo nga. Kasi gusto ko lang pong sinabi nyo kanina na mataas yung incidence ng cervical cancer kasi po, at saka yung death pala ng cervical cancer kasi po yung nadidiscover ninyo na mga cancer, medyo malala ng sitwasyon. Yes po. Hindi ka agad naagapan. Opo, kasi ang karamihan po kasi ng pasyente natin, pumupunta lang sa doktor pag may masakit na sila. May pain na sila. Di ba pag cervical cancer prevention, kaya nga prevention, wala kang nararamdaman. So, hindi talaga sila pupunta sa doktor. Tapos number 1, yung economic reason. Kasi syempre, ang pap smear, ang VIA, syempre libre lang yan sa BRTPH. Pero ang pap smear, may bayad din po yata yan eh. Sa BRTPH, I think it's 150 pesos. Sa private, it ranges from 600 to 2,000 siguro. Yung HPV DNA testing, it's 6,000 to 8,000. So, medyo prohibitive yung cost. So, yun yung mga reason din why they don't go. So, for the preventive measure, for the cervical cancer screening.
Yeah, alos pala pareho ng mga pag may nakausap ako mga dentista, ganoon na sinasabi nila na yung ibang pasyente pag masakit ang ngipin, saka lang magpupunta sa dentista. Hindi sila nagpapa-profi. Oo, katulad din sa inyo na pag magmalala na saka po magpapa-check up. So, yung po ang kalagahan mga kaibigan kung bakit namin pinag-uusapan at may Dr. Rona ang ganitong sitwasyon. Doc, last na lang po di ba ngayon uso yung anti-COVID vaccine? Pag nabakalan daw ng anti-COVID, okay lang ba na isunod ito na HPV regardless kung anong brand? Yes po. Ayun. So, yun ang pwede na dapat mata ng ating mga kababayan. Okay, Dr. Rona, wala na ba akong tanong unless po na may gusto pa kayong sabihin mula po sa inyong tanggapan bilang pong eksperto sa ganitong bagay at para po bigyan natin ng advice yung mga kababayan natin na maiwasan po at sabi nga matapos na itong cervical cancer sa ating pong mga kababayan. Go ahead po, Dr. Rona. Yung pong sa mga taga dito sa probinsya ng Albay, na mga lalo na yung mga teenagers, 9 to 14 years old. Opo. I-take po ninyo yung opportunity na magpa-HPV vaccine. Kasi nga po, sayang po talaga, di ba sir, Yeah. kung pwede lang dun sa mga iba dyan na gusto na may edad na, why not, di ba? Yeah. Sayang po kasi number one, napakamahal po ng vaccine na ito. Sayang po yung opportunity kasi libre naman po ng gobyerno. Para din po yan sa protection niyo in the future na ma-prevent kayong magkaroon ng cervical cancer. Like po sa sa ibang bansa, like nga po sa Australia, kasi sa Australia nagsimula yung HPV vaccine. Like doon po libre lahat ng HPV vaccine. Wow. So ang cervical cancer rate po nila bumababa na. So sana maabot din natin yung gumagawa naman po ng paraan yung government natin na matulungan tayo. So wag po kayong matakot. Pain lang po ang mararamdaman nyo dyan. Pain sa injection site. Oo. So yan, okay. Dr. Rona, maraming salamat po sa oras. Alang busy. Idadagdag ko lang po sir yung yung sa pap smear sa VIA kung gusto niyo yung visual acetic acid screening, palagi po yan libre sa mga health center, sa mga sa mga RHU nyo, sa BRTTH, libre po yan. Kung gusto nyo po ng pap smear, meron din po sa BRTTH, pwede kayong magpunta. Kung medyo mahal po yung 150, pwede naman pong ilapit sa social worker yung mga bagay na ganyan. Tapos, yung HPV DNA testing, sana po by next year, kung mag-grant tayo sa study ng HPV DNA testing, magkakaroon po yata tayo ng 3,000 samples ng HPV DNA testing. Maganda. So sayang po yun, libre po yun ng ng John Hopkins yata. So sa papasabi ko na lang po sa inyo, Mr. Maceda, kung kailan siya available. Kasi sayang po talaga yung yes yung mga po, magtulungan ho tayo kung kailangan pong massive information, tatulong ho tayo para ma-avail ng ating mga kababayan ng ganong programa. Opo, kasi sayang po yun. Tapos, ang last po is that, dahil nga, kung halimbawa, na-miss na ng isang pasyente, yung magpa-HPV DNA testing, na-miss na abang pa-vaccine, na-miss niya yung second, hindi siya nagpapa-pap smear for all her reasons, at nagkaroon na siya ng cervical cancer. Ipagdasal na lang po natin na sana by next year, magkaroon na tayo ng radiotherapy facility sa BRTTH. Kasi patapos na po yung Bicol Cancer Center natin, at sana ma-install na magkakaroon po kasi talaga ng ng radiotherapy facility. As of now dito po sa Region 5, meron na po ang ang Bicol Medical Center, pero syempre dahil nagke-cater siya sa buong probinsya sa buong region natin, so medyo naka-flood din sila ng patient. So hopefully sana by next year magkaroon na ang BRTTH. Tapos ang naririnig ko po, magkakaroon din po ng radiotherapy unit sa Sorsogon Provincial Hospital. Under po yan kay Governor Escudero na project. Maganda po, no? At least, Dok, so at least lahat makakover. Opo. Dok, isingit ko lang bago kita bitawan po. Yung dapat hubang mag-pap smear daw ay doktor lang? Pwede ba nurse or midwife? Kung may training po, ang problem po kasi
pwede naman, depende kasi nga kung kulang nga po sa facility Oo nga. ng manpower, pwede naman po. Kaso lang ang problem with, kung akong tatanungin, Opo. mas gusto ko po sana, at least, kung ako, personal opinion ko lang. Opo. Mas gusto ko po OBGYN ang gumagawa kasi medyo mahirap po. Sa iba kasi medyo mahirap i-identify yung yung cervical, yung anatomy ng cervix. May iba kasing nalilito. So dapat palagi mo siyang ginagawa. Oo. Unless trained po, tapos palaging ginagawa, pwede naman po siguro. Kaya nga po ulit-ulit ang ang pap smear. Kung itatanong nyo, bakit every 3 years? Bakit every 3 years ang pap smear? Kasi nga, iniiwasan po, kasi may error, mayroon tinatawag na false negative ang pap smear. So, kaya inuulit-ulit natin siya para, kung halimbawa, the first time you had it at the age of 22, false negative siya. So, after 3 years, pinaulit mo, makikita na yung result after 3 years. Baka tama na. Kaya ulit-ulit po siya talaga. I see, opo. Okay. Doc, maraming salamat po sa inyo. Basta po kung may mga pwede kaming maitulong tungkol dyan sa programa po ninyo, willing po tayo. Libre po yan, Doc, para sa ating mga kababayan. Opo. Maraming salamat, Dr. Rona. Thank you po. Bye-bye. Thank you so much. Thank you so much. Alright. Bye-bye. Dr. Rona Ranyola, ang ating resource person. Mga kaibigan, may kinalaman ho dyan sa cervical cancer. Sa pong consultant po sa BRTTH, OB-GYN, OB-GYN. Mga kaibigan. At saka kung kayo may mga hapot, may clinic po dyan sa Lanco Business Park. Yung po siyang clinic dyan. Mga tugang, hanapon nyo lang dyan. Nasa gilid kantina mo, may karatula po siya dyan. Mga tugang para matabangan sa mga gusto mong magpa-check up. And sa BRTTH po, consultant po si Dr. Rona Ranyola. Okay, magbabalik ang programa makalipas ng ilang patalastas. Ang mga informasyon na yan, natun po sa Indo kan mga minasunod. Bear Brand. Sali na sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. Bukod baka ito, sangkot pa man ngunyan. Sa Sunshine Imperial, tunay na nagtataba. Serbisyong malala ang magboses kan kababa. Ihan ko si Shine, Sunshine Imperial. Serbisyong maaasahan, kasurog kang kabataan ko si Shine, Sunshine Imperial. Edukasyon na turismo, pamilyang igwang trabaho, igwang maray na futuro. Kay Konsi Shine, Sunshine Imperial. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na, labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus, iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Kung Joey albay sa iyong inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa kato. may
Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan, mabuot na kongresista. Kong Jo. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nanghihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Nagpa-HIV test ka na ba? Huwag matakot, Bes. Ang HIV screening ay laging safe at confidential. Kung negative ka, laking ginhawa ito para sa'yo. Pero kung positive ka, pwede ka nang kumilos para alagaan ang kalusugan mo at ng iyong mahal sa buhay. Maghanap ng testing clinics sa inyong lugar at magpa-schedule ng test. Knowledge is power, Bes. Let's get tested and practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CH. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang paroli, handa ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa grand draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified packs. Register through SMS or Facebook Messenger. At isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Ikaw at ako, tayo ang mga bayani, tayo lahat ay kasali. Ang pagbabago ay simulan sa ating sarili. Ikaw at ako. Mare, alam mo ba yung DSWD Kalahi Seeds? Narinig ko kasi na pinag-uusapan yan sa Barangay Hall. Ang kapit-bisig laban sa kahirapan, comprehensive and integrated delivery of social services ay isang programa ng Department of Social Welfare and Development na gumagamit ng estratehiyang Community-Driven Development o CDD. Ano yung CDD na ginagamit na estratehiya ng DSWD Kalahi Seeds? Ang CDD ay isang paraan kung saan ine-empower ang mga karaniwang mamamayan na lumahok sa pagtutukoy, pagpapasya at pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran ng kani-kanilang pamayanan. Para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita sa website kalahi.dswd.gov.ph. Sama-sama nating itaguyod ang CDD sa buong bansa. Magkalahi tayo, Pilipinas! Ikaw at ako. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Kawawang
ito ng Baby Pasteco Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sige, oy mga tugang, bago kita magpaaram sa programa ta, may mga naghapot digdi tungkol tabi sa deadline kan Jim's Coffee. Isingit ko na muna ini. Tawagan ko si Bossing Jerry Ipak, ang Media Relations Officer ng Jim's Coffee. Kasi po malapit na ang deadline natin. Malapit na po yung raffle natin sa December 22 at malalaman na ho natin kung sino ho ang magiging milyonaryo. Sana po taga Bicol o taga Legazpi o taga Albay man lang. Yun ang ating panalangin. Kaya nasa linya po si Sir Jerry para po sa katanungan ninyo. May nagtatanong tungkol sa mga deadline at sa iba pang mga informasyon ngayong umaga. Sir Jerry, magandang umaga po sa inyo. Yes, Sir Henry, good morning at magandang umaga din sa ating mga listeners sa DCGB, sa lahat ng ating mga kababayan sa Legazpi at Kapunisyahan sa Albay. Yes, sir. Opo. Unang-una, sir, marami nang nagtatanong sa akin tungkol dyan sa deadline ng submission of entries natin sa Magkape at Magkamilyon ng Jim's Coffee Raffle promo. Go ahead po, Sir Jerry. Yes, opo, tama Sir Henry. At dahil ito na nga, isang araw na lang bago ang last day of submission ng ating papromo Magkape at Magkamilyon sa James Raffle Promo. Bukas po ng 12 midnight. Ayan, December okay. 5. December 5 po ang last day ng submission ng entries para ho sa inyong mga itipon sa mga entry. Ayan. Huling araw na po bukas, Sir Henry, na pwede nilang ihulog ng alas 12 ng gabi. Pero 12 midnight. Yeah. Pero ang start talaga ng aming pagkokolekta, Sir Henry, ay December 6 na. I see. Okay. So, ibig sabihin, Sir Jerry, yung deadline natin na bukas ng tomorrow midnight, yun ang deadline sa paghulog sa mga, tama ba? Sa mga drop boxes natin, sa mga outlet. Oo, katulad dito sa DCGB, ang tatanggapin namin hanggang bukas na lang ng, ano yung tawag dyan? Siguro hanggang gabi, Sir Henry, kung kaya pa nilang ihabol ng gabi dyan. Opo. Okay, kaya lang, masyadong gabi na, bakit pa nila ihabol ng gabi? Kung kaya naman nila ng mga hapon, ay pwede na nilang ihabol dyan. Oo nga. Dahil December 6, araw ng Lunes, ay tutungo na kami dyan sa Albay. Tutungo na po kami dyan sa Albay at Sorsogon. Dahil dyan po kami mag-uumpisa na mag-pick up ng mga entry. Ayan. So, kung hindi po nila maihabol, Sir Henry, ay pwede naman nilang ipadala na lang through courier. Yan. Pwede naman nilang i-file PC, JRS, o anuman sa ating opisina para makahabol doon. Dahil yung pag-pick up na sila ng ating mga yung transportation natin, yung mga sasakyan natin ay naka-schedule po kasi sa Sorsogon ng Lunes. At Lunes ng hapon ay dyan sa Albay. At December 7 ay nasa Naga City po kami. Buong Naga. So, basta next week ay siguraduhin namin na lahat ng mga entries po sa entry ng Region 5 ay madala na namin hanggang December 10 patungo sa Maynila. Dahil marami pa po kaming mga dadaanan na mga entries sa Region 4, Region 4B, sa South Luzon. Kaya sa ating mga mahilig magkape ng games, ayan, malapit na, ilang tulog na lang, grand draw na. Sa December 22, yung ating grand draw. At panalangin natin na sana kayo yung manalo ng 1 million pesos. Yun. 1 million pesos. At mayroon naman pong consolation na 27,000 pesos na 27 winners. So, yan po yung ating pa-bonus ng Jim's Coffee Mix sa ating mga kabayan ngayong Pasko. Malapit na ang Pasko. Yan, so napakagandang pamasko ito sa ating mga Jim's coffee drinker. Ayan.
may plus na tayo sa life, may plus pa tayong bonus Yan. sa Pasko. Yan. Opo. Ha? Yes. Opo. Sir Jerry, di ba, kung tama yung susugan ko lang yung sinabi po ninyo na pag nakuha nyo na bukas dito sa Monday, sa DCGB for example, pwede pang ihabol, ano pong address ang pwedeng padala ng ating mga kababayan? Ipadala po nila sa Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, number 27, Don Pedro Street, Kapalaran Subdivision, Barangay Holy Spirit, Quezon City. Ayun. So, so Yan kung lamang, may medyo pwede po yan. may gustong humabol, i-text na lang ako at hingin ko sa inyo yung exact address para makapaghabol pa rin sila. So until kailan ho yung deadline dyan sa Manila para makasama talaga doon sa December 22 na grand raffle natin? Sa Maynila, sa Henry, pwede namang humabol yan hanggang December 20. Ayun. Basta dumating sa Maynila, ay siyempre, tatanggapin ho namin yan. Tatanggapin namin yan. Kasi ganun din sa visa split na daw kasi yung deadline din doon sa December 5. So, papadala na rin na. May time break ng almost 2 weeks. Hihintayin namin ang lahat ng entries na magagaling sa iba't ibang lugar sa Pilipinas doon sa aming opisina sa Maynila. So, hopefully, sana nandyan na ng December 20 para sa ganun kasi maisama natin. Yung pong mga preliminary entries para sa nung nakaraang draw natin ng July. Kasama po yun kasama lahat po yun. Yes. Kasama lahat yun. Yung mga entries nung July ng preliminary natin, yung non-winning entries doon, kasama ho ngayon sa grand draw. Dahil yun ho yung ating sinasabi na all non-winning entries noong July ay kasama pa rin ho ngayong December para sa grand draw. Kaya kung naghulog sila noon before July, maghanda pa rin kasi baka silang susunod, di ba? Yes, tama mo yun. May tsansang manalo. Kaya ngayon pa lang sa ating mga tagapakinig dito sa buong Albay, sige, dalhin nyo na ho hanggang hapon dyan sa ating impilan, sa DCTV at maging sa ating mga outlet dyan sa Robertson, ano pa yung mga outlet natin dyan sa Albay. Mayroon tayong mga drop box dyan. So, hanapin lamang po ninyo. Alam naman ng ating mga entry senders, Henry, kung saan yung drop box natin. Mamaya po, ulitin ko yung mga drop boxes na para maulit-ulit din natin sa iba kong programa. Sige po, Sir. Mag-ulit na lang siguro sa inyong programa hanggang hapon. Dahil hindi ko dala yung listahan ko. Sir Jerry, bago kita bitawan, siguro pakiulit na lang muli ng mechanics natin para ma-refresh yung ating mga kababayan. Go ahead po. Ito po yung mechanics natin, yung detalye ng ating mga entry. Unang-una, siyempre, yung pangalan po natin, kompletong pangalan, yung edad, and then yung address, complete address, and then yung contact number po Importante rin yung contact number para matawagan agad. And then yung pirmahan, yung POPs, yan po yung proof of products. Yan. Kung ano yung inilakip ninyo, 5 entries kasi, isulat mo ninyo dyan sa labas ng envelope kung ano yung variant na yun, 5-in-1, 7-in-1. Ang isusulat na variant po, yung James Coffee, hindi Omicron o kung ano. Baka ibang isulat nyo. Tama pa yan. James Coffee dapat. Okay. James Coffee. Yun. Kung ano yung kasi marami tayong variant. Then yung name of outlet. Yan po tayo bumibili. Dahil sa grand winner ay mayroon ding premium kasi yung outlet natin na 100,000. Importante po yung outlet. Ayan. And then yung pong promo title, Magkape at Magkamilyon sa James Coffee Mix Raffle Promo. Ayan, importante po yan. Dapat po yan, kompleto yung detalye, mechanics para sa ganun, hindi ma-invalid. Sayang naman, kung maburot at hindi kompleto. Alright, and then, siyempre, sa white or short, okay lang. White or short na envelope, okay lang. As long as na cash niya. Yung empty sachet na yun, okay lang. Okay, so yan po yung ating mechanics and siyempre, good luck po sa ating lahat. Good luck po sa ating mga babayan at sana nga may mananalo ulit ngayon. Sa Tagalbay. Yan. Sure yan, Sana taga dito sa atin, yung maging ang bagong milyonaryo.
Sir Jerry. Yun nga sana ulit Sir Henry. Opo. Siyempre ang active ng karamihan na mga minom ng gis ay sana sila rin daw. Pero swerte lang yan. Yes. Swerte lang kasi siyempre ganyan. Kung magpapadala ka ng entry, ay siyempre may pag-asa. Pero kapag wala kang entry, walang pag-asa. Siyempre. Opo. Okay. Sige pare, maraming salamat sa inyo at good luck po ha. Ingat kayo palagi sa inyong pagbabiyahe papuntang Bicol Okay, Region. sige Sir Andre, salamat din sa PBN. Sir Glenn, good morning. Yep. At sa inyo Sir Henry at sa lahat ng ating mga kasamahan dyan sa radio. See you soon. By next week, nandiyan na ako Sir Henry. Yes, sir. Salamat. Yeah, thank you so much. Thank you. Alright, mga kaibigan, yan po si Sir Jerry Ipak, ang Media Relations Officer po ng Jim's Coffee para po sa informasyon ngunyan na Alda. Okay? O bueno, mga tugang mapaaram na kita at 8:30 na. Ano yan? Sa tuyang programa, ngunyan pong aldawnin Sabado. Thank you. Salamat kanyo ng pagantabay. Mabalik po ka alas 3 sa programang Pinkyon Mo Baby. Habang kita po nakantabay sa ibang mga programa, magkape, ankape, dapat alam nyo na, Jim's Coffee. Yan, salamat. Nakulo na kong naukudan ngunyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB.